binigyan mo siya? Sige, salamat ading ha. Salamat. Okay. Sir. Salamat po. Pa-support na lang po kami sa mga channel namin po. Salamat. Bye po. Mano kayo, J boss? Mag-apat kayo? Ito pa para tag-isa kayo. Thank you, Pops. Palo na lang kami. Palo na lang kami, Pops. Pa-support nyo na lang kami. Salamat. Ingat lagi. Ingat lagi, idol. Ano rin namin? Thank you. Sige po, bye-bye po. Kalisigara. Salamat po, sir. Thank you. Okay. Edit ko muna. Thank you, boss. Thank you po. Ayos lang, nakakuha kayo ng camera, sir. Sige po. Salamat po. Good po. Thank you rin. Kamusta? Di mo ako makilala? Nakilala kayo? Oh. Ayun yung kasama ko. Bakit kaya? Ayan, bibigyan kita ng sticker mo. Salamat Yung mga kaya. bata, oh. Tawagin mo, bibigyan ko sila. Yan, mga suki ko yan. Sa 2, 3, 4, 5. 5. Kilala niyo siya? Ang galing! Oh. Wala pa ako jacket ibibigay. Oh, tag-isa kayo. Okay. Bye-bye. Salamat kaya. Sige, bye-bye. Sir. Salamat po, sir. Sir. Lagay mo dun sa helmet ko nga. Opo, sige. Sir. Paglagpas na lang sir. Oh, sige po, sir. Ano? Salamat, boss. Para rider. Oo, yung kanyan, Viperman, no? Oo. Sir. Ala, kukunin niyo po yung pangalan ko, sir? Hindi na. Sige, sir. Salamat po, ah. Sige po. Ingat po palagi. Hello po. Gusto niyo po ng sticker, madam? Bibigyan natin ng sticker si madam tsaka si sir. Ibigyan mo na muna ako Pops. Ah, sige. Wala pa dito. Ito, madam. Team Kakadwa po. Yan sa akin. Bigyan mo na lang. Hello! Si, ito pala, Team Kakadwa, no? Ito, salamat. Ayos lang ba nakakuha kayo ng camera namin? Okay lang. Okay. Nagsapa ka. Okay, thank you. Apir na tayo, bossing. Apir na tayo. Okay. Gusto mo? Kunin mo na. Ayan o. Anong pangalan mo? Ha? Nakalimutan mo yung pangalan mo. Anong pangalan mo? Kobe. Covid? Ay, Kobe. Galing naman. COVID. Ikaw. Russell. Russell. Babak parang nga boy. O mamaya. Ikaw. Nathan. Sa isa lang ah. Okay. Ito kaya, sticker. Hindi po, Team Kakadwa po ako. Ating kakadwa. Opo, Taga saan kayo? taga Singgan po ako. Asinggan. Kilala ko si mama ko yung suki magtitinda ng tao doon. Opo, madam. Tika Ranggal. Salamat. Boss. Bakit nagbablog ka? Bakit? Opo, madam. Suki niya ka. Tuwiti ka. Taho. Matagal na po akong nabablog, ma'am. Mga 3 taon na ganun. Ito po, madam. Kakadwa. Team kakadwa. Okay. Ito, madam. Ma'am. Pasaway ko. Kasi suki namin yung taho. Ito, boss. Saan? Ay, ito ba? Amin saan ka nagtitinala? Ay, dito po. Kasi tuwiti, nag-iikot siya. Oo. Hindi ko alam kung kita na lang. Ayun din po, kasama ko si Kuya GC. Dami mo pa. Ito kilala ko. Kilala ko ni madam. Suki ko siya ng taho dun sa ano. Sige, madam. Salamat po, boss. Po. Lalaingam tanong ko. Opo, madam. Salamat po. Nagbablog ka pala. Hey!